What's up mga guys? Magandang umaga. Tanghali man o gabi. Sa ang sulok ka man sa mundong ibabaw na ito. Sa sobrang talamak na ng korupsyon ay sinabi ng Pangulong Duterte na hindi na niya kayang wakasan ang korupsyon sa gobyerno. Parang nawalan na siya ng pag-asa. May katotohanan ang sinabi niya. Hindi dahil mahina siyang leader. Ngunit ang tunay na makakawasak sa korupsyon ay walang iba kundi si Spiritual Wonder Boy. Ang spiritualidad lamang o ang busilak na kalooban ni Spiritual Wonder Boy ang wawakas sa sobrang korupsyon. Si Spiritual Wonder Boy ang itinakda na daan at susi para mawala ang korupsyon sa gobyerno. Ang kailangan para tuluyang mawala ang korupsyon sa pamahalaan ay isang leader na sarili niyang salapi ang ilalagak sa kaban ng gobyerno at dahil dito kailangan ang isang taong ubod ng yaman at walang pagkaubos ang salapi. At sino ba ang taong nasa ganitong kalagayan? Hindi ba siya si Spiritual Wonderboy? Boy? ang taong pinayaman ng Diyos para malaking para ang malaking yaman na ang maging solusyon sa kahirapan ng taong bayan. Kung ang mga masasamang tao ay ginagamit nila ang kanilang kayamanan sa pagpapalaganap ng kanilang kasamaan sa daigdig. Ang spiritual wonder boy ay kabaligtaran. Gagamitin niya ang kapangyarihan ng ginto at salapi upang ipalaganap ang kabutihan sa daigdig. Ang mayaman challenge, ang pinakamalaking ebidensya na narito na ang taong ipinad ipinadala ng Diyos para tuparin ang paghango sa taong bayan sa kahirapan at ang pagwasak sa korupsyong sarili niyang salapi ang ipinamamahagi sa ta sa mga tao sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng pagtulong o humanitarian hindi pera ng gobyerno kundi sariling pera galing sa sariling sikap at dagdag pa dito ang nakatagong mas malaking kayamanan na siya ang makapagbubukas ang pinakaugat ng korupsyon ay ang matagal ng sistema na umiiral sa ating bayan. Pribadong mamamayan na mga malalaking negosyante ay pumapasok sa politika para maging opisyal ng gobyerno na nangangako na maglilingkod daw sa bayan pero hindi naman sila. Hindi naman nila sariling pera ang inilalabas para itulong sa taong bayan. Pera din na galing sa taong bayan ang inilalabas nila para itulong sa mga taong sa mga tao. Ang pinakamasakit ay ninanakaw pa nila yung pera ng taong bayan sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng korupsyon. At pag ang pundo, ang gobyerno ay sa taong bayan din kukunin ang dagdag na pundo sa pamamagitan ng pagtaas ng buwis kaawa-awang bayan ngayon ay narito ang isang tao na papasok sa gobyerno pero sarili niyang yaman ang gagamitin para itulong sa bayan at ang katotohanan nga ay matagal na niyang ginagawa ang pagtulong gamit ang sariling salapi. Ito ang solusyon sa bulok na sistema ng na mga politiko. Na ang pakilala sa mga sarili ay mga lingkod ng bayan pero hindi naman nila sariling pera ang ipinaglilingkod ito ang kaisipan na matagal na nabuo kay Pangulong Marcos na kailangan niyang mag-ipon ng napakalaking yaman para gawing dakila ang Pilipinas kapag dumating ang panahon ng anihan ay sobrang laki na ang perang magagamit para itulong sa bayan sa pagbangon ito ang magpapatunay na hindi isang alamat lamang ang nakakalulang kayamanan ni Pangulong Marcos dahil pangarap niyang maging dakila ang bansang Pilipinas sa darating na panahon kaya nag-ipon siya ng yaman sa pamamagitan ng mga ginto na inilagak niya sa maraming mga bansa at pagdating ng tamang panahon ay magamit ng sabay-sabay ang malaking halaga na kinita ng kanyang mga ginto. at ang panahon na iyon ay heto na. Kinakailangan na lamang umupo sa pamahalaan ang kanyang tagapagmana o ang signatory na ating sinasabi para matupad ang layunin ng Pangulong Marcos na gawing mayaman at maunlad na bansa ang Pilipinas at ang gagamitin ay ang inipon niyang deposito sa iba't ibang bangko sa daigdig na kung sabay-sabay na kukunin ay sobrang laki. Kaya 'yung vision niya sa kadakilaan ng bansang Pilipinas ay magkakaroon ng katuparan. This nation will be great again. Sa pamamagitan ng karunungan na ipinagkaloob sa kanya ng Panginoong Diyos ay nakalikha siya ng isang mahiwaga na pamamaraan para hindi matuklasan ng mga ganid kung paano at kung saan nakatago ang malaking kayamanang ito, ang misteryo ng spiritual wonder boy. Narito na ang susi sa pagbubukas ng napakalami, napakalaking kayamanan na maghahango sa taong bayan, sa kahirapan. Kailangan maging leader ang tagapagmana na tinawag ng Pangulong Marcos na spiritual wonder boy, ang may dala ng sikreto sa nakatagong yaman ng Pilipinas Ang katotohanan ay hindi itinatago ito ay inilalabas kaya pagkaupo pag nakaupo na sa pamahalaan ang spiritual wonder boy ay mabubuksan na ang baul ng malaking kayamanan at pati na rin ang baul ng spiritual na kayamanan kung mayroon kayamanan na panlupa ay mayroon ding kayamanan na panlangit ang tinatawag natin na baul ng espiritual na kayamanan ay patungkol sa nakatagong misteryo ni Kristo o kilala din sa tawag na hiwaga ng Diyos na nakasulat sa Book of Revelation na nakahanda na ilabas kasabay sa pagsulpot ni Spiritual Wonderboy sa daigdig kaya mga kaibigan mga guys what's up kailangan nating iluklok si Spiritual Wonderboy sa pinakamataas na posisyon kung hindi ngayong 2022 kailan pa kailan pa ba tayo magtitiis? Kaya napapanahon na para hikayatin natin ang ating idol na hindi ba kayo nagtataka na nagsisimula ng ipamahagi matagal na na nag Ipinamaha, ipinamamahagi na niya noon pa. 20 years ago ay nagsimula ng ipamahagi. Kaya nga sinabi ni Pangulong Marcos noon na my earthly goods has on the disposition of Marcos Foundation at sino ba ang chairman ng Marcos Foundation na ginagawa ngayon ng ating idol ng pandemya na nagyo-humanitarian na gamit ang Marcos Foundation at ito'y kanya ng ipinamamahagi. Inuumpisahan na 20 years ago. Kaya walang sino mang nakagawa ang kanyang ginagawa. At nakita na nga natin ngayong panahon ng pandemya ay lumabas siya at namahagi ng mga tulong at kahit na nga nasa bakasyon siya ay road to 1 million na salamin ang ipinamamahagi para luminaw na ang inyong mga mata. Kaya sa darating na 2022, sa pamamagitan ng ating mga Uh, blog at kayong mga taga-suporta ay ipakita natin ang ating uh, suporta sa pamamagitan ng pag-sign up sa uh, database na ating ipinapakalat at ilalagay ko ulit sa aking comment ipipin ulit natin para yung mga gustong mag-sign up ay mag-sign up na para magkaroon kayo ng ID pagdating ng panahon. Yan na ang magiging database ang pagsuporta natin sa ating idol Francis Leo Marcos. Kaya hanggang sa muli, ang inyong kaibigang laging sumusuporta kay idol Francis Leo Marcos magbabalik